Sino yan? Hindi ko kilala yan. Will take. Woo! Woo! Wala, hindi ako makakakuha dun. Woo! Akala ko dineli siya. Hindi dineli po siya. Daming tao. Sinisbonsyo. Yeah? Lalaing ang bakit. Lalaing ang bakit ka na. Woo! Sarap. BMW GS, i1250 GS. Oh, shout out! What chicas?
mag-pass yung isa. Pupunta ng Baguio. Yung mag-pass. Dami kayo dyan, oh. O yung mga yung grupo. Oh, meron kami yung Sir Jack! Sir Jack ba yan? Hey, matulog yung motor, matulog. Boss! Boss! Sir Jack! Sino ba yan? Circus, man. Circus. Bago siguro, bago.